Iba't ibang, -ibang isyu at mga balita Karambol sa DWIC Tatalakayin, hihimayin At pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu Karambola sa DWIC Programang pwede kang mag-unsa Pero pwede daw, pwede ka rin At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista At ang programang Karambola sa DWIC Karambol sa DWIC sa umaga kasabay ng almusal Nakatutok sa programang may kabuluhan Walang paligoy-ligoy, diretsyo na sa punto Walang peke dito, tetoong balita lamang Astig na pananaw at malayang pamamahayag Naguulat, hinihimay ang mga isyo Mga kababayan ang inyong karambolista, Jonathan Dela Cruz wow, wow. At si Conrad Banal wow. Karambola Sa DWIC 882 Kaya tumutok na at wag bibitaw 882, karambola, karambola. Magandang, magandang umaga karambola sa Aliu Channel 23 at DWIZ 882. Ngayon, June 25, 2024. Ako si Conrad Banal. Kasama natin. Jonathan De La Cruz, Joel Lacsamana, good morning. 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 Good morning. morning. morning Mapapanood ang karambola sa aming website, www.dwiz882am.com. I-download ang DWIZ882 app. Live tayo sa Facebook at YouTube. Follow, like, share, subscribe, comment. Text line, dito kayo pwede mag-comment. 0917-1742-6768. Six, six, Mapapanood din ang karambola sa Digital Free TV Aliw 23. Sa Signal Channel 24, sa TV Plus Channel 27, at sa GMA for Box Channel 25. Good morning. Good morning. Good morning. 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 Ano? Uh, justice has yes. has triumphed. Yes. Yeah. Uh, uh, Leila is innocent. Yeah. Mm, huh? Acquitted lang. Acquitted. Sabi Acquited ni... Acquitted lang, hindi... Sabi ng ano? Sabi, eh, trumped up charges! Yes! So hindi na, yung yes. mga foreign yeah. Yung, ah, foreign ba hindi rin, Trump mayroong mga kaibigan charges. tayo dyan, trumped up charges. Oh. Acquitted. Acquitted. The prosecution was not able to present convincing evidence mm. beyond reasonable doubt. Wala ho ruling ang so court. Yan, no. So, hindi mo pwede sabihin uh, declared innocent, not guilty, or what. Kasi hindi naman nag-ruling ang court. Ang equivalent lang kasi nito, yung pong uh, hmm. matapos mag-present ng uh, ebidensya okay. ang prosecution. Hmm. Nakita ng defense hindi beyond reasonable doubt eh. Hmm. Yung masingitan lang yung criminal case. Pasingitan hmm. ng ng isang isang hibla ng, ng duda. Hmm. Beyond reasonable doubt. Yan. Problema yun. So, mm. so nag-demurrer to evidence sila. Ano ba yung demurrer sibil... to evidence? Hindi na, sila Ay, na kami magpipresenta. Eh, ah. wala. Ito. Eh, Ay, yung kasong ibinigay ng prosecution, eh, napaka... Ano, wala yan. Mabagay. Eh, ano, Napak-hina lum, lum, na yan. Lumpo. Mm. Ah, okay. Oo. Uh, uh, parang drug addict. eh. Because infirmities. Ah, lumpo oh, oh. eh. So, mm. hindi na kami magpipresenta. Mm. Ah. Mm. So, nung tinanggap ng korte uh, yan, <laughs> yung motion for demurrer to evidence ibig sabihin noon eh ano na 'di ba? Mm. Dismiss na yung kaso. So mali po yung mga headline na In, in other words, ang case was just dismissed. Hindi nagka-ruling, nagkaroon na ruling ang court. Mm -hmm, mm -hmm. Dinanlatin niyo ibang mga pinasenta walang ruling suspicion. po ang court na dismiss. So ngayon tinatanong itong Department of Justice. Mm. Uh, anong gagawin niyo ngayon? Uh, ay yeah, hindi pa raw nila alam sabi nung uh, chief prosecutor oh kasi tinitik uh, pa nila kung ano talaga decision ng korte eh. what was it uh, uh, wala pang ruling the ruling was yung ang pinag don yung yung uh, final uh, no. Wherefore? Uh, ito po sinabi ng court assessing the totality of the evidence mm. presented by the prosecution mm -hmm. the court is of the firm resolve And so holds that the prosecution was, was not, not able, able to prove, prove the guilt of all accused beyond reasonable, reasonable doubt. doubt. Yes. Mm -hmm. Uh tinignan lang 'yung ano nila, hindi eh. Wala, wala kang bata. Mm -hmm. Sa tingin ko hindi kayo na, nakapag-establish ng case kayo. Uh, prosecution. Ah uh, ngayon po, uh, go to town na 'yung, uh, syempre. Oh, vindication. Vindicated. Yeah. Uh, Layla is innocent. Uh, wala nang ibig, ibig sabihin lahat ng mga testimonies ng iba. Ah, hindi. Ang uh, don't know, wala ibig sabihin. Babalikan niya raw. Rest back. Yes. Arre-rest back niya si President uh, Rodrigo Roa. Roa. Mm -hmm. Saka yung ibang so, mga okay. nagpahamak sa kanya. Back. Mm -hmm. Sino yung mga nagpahamak? Ay, yung mga nagkakaso-kaso. Bit Aguirre. Mm, mga ganun. Eh, yung mga nagtistigo. Ay, yan <laughs> ha. Sinasabi ko sa inyo, may ka, may kahinatnan tong ginawa niyo sa akin. Mm oh, matakot kayo kay Deliba. Ah, kayo. Matakot Delika kayo kay Delikado kayo diyan. Eh, US Senator po 'yan nagsasalita for mm, of course. Para sa kanya eh. Mm -hmm. Ha? US European Senator. European, Parliament. Mm. Ah, European Parliament. European Parliament, of course. Wala naman nabanggit na saging Sabado. That's irrelevant. Oh, irrelevant. That's irrelevant. Oh, irrelevant. Oh, uh, the, in that is, looking at it, uh, the totality of evidence presented by the prosecution, nothing. Wala eh. Nothing. Yan. Yung iba po, nandisplaced. Wala. That one, bari, uh, ano. Pangatlong case, to. That is irrelevant. And, uh, downright, ano, you are uh, exposing her to public ridicule oh. over and above injustice. Uh. Bakit? Eh, she's a public figure. Ganun ba? Ganun ba? Kapag public, public figure ka, ka. kasama lahat 'yan. Oh, pwede kang target. You cannot ng be criticism. onion skin. Oh. oh. Uh -huh. Public figure. Hindi naman siya private citizen dito eh, 'di ba? Uh -huh. Ang kaso po nito yung uh, gumamit daw siya ng uh, pera galing sa mga drug lords nung kampanya niya sa Senado. Uh -huh. No 20 uh, 16. 16. Uh -huh. oh. Kasi yung katatapos niya maging DOJ secretary. Right. Tapos kumandidato siya senador. Right. Ayan. At uh, parang nagtataka daw yung DOJ noon, but sobrang daming pera na lumabas sa kampanya. Again, kanya. that is an allegation that has to be... Hmm. Hindi nga na-approve yun. Hmm. Pero hindi, nakita um, mo ba kung yun, mga conspiracy. ilang bus, -bus na... Hindi, ako ha, ang uh, ano to eh, medyo interested ako doon sa kaso kasi may sinasabi si Magalong noon. Si mm. Magalong Mayor Magalong. Kasi siya ang ano si IDG noon eh. Si oh. Gumawa siya ng plano, oh. operations. Kasi surprise raid Talamak kasi noon ang ano, drugs. drugs dyan sa, sa, ano. loob. Naging ano na, yung Montenlupa, yung Bilibid, has be, became, the hub, maga, oh, oh, oh. became the hub. trading center. Became the hub of, uh, oh. of uh, drug Expo. trade. Expo. Uh, hindi lang trading center. Yeah, manufacturing. May, may manufacturing. may, manufacturing sila doon. Na loob. So si, at that time, Colonel si Magalo. the General na. General. Oh, general, CIDG. General hmm. Okay, General naggagawa siya ng plano to raid, surprise raid. Oh. Mm. Nagmeeting-meeting daw sila. Ito yung kinikwento ni Magalong and at he that came out, time came out with the plan. Tanda-tanda ako eh, uh, sabi ko, yun. That that's the smoking gun eh. Uh, may plano siya pinag-usapan nila high level si Delima. Mm -hmm. Siyempre, Secretary of Justice oh, siya. Ah. And he has, e he's Eh, under sa justice yung... Supervisor siya ng Manila. Yun yung uh, uh, Bucor. Yes. Di ba under yes. justice supervisor uh, siya ng Bucor. Uh, mm -hmm. Matapos uh, nung meeting-meeting, meeting, wala na raw siya narinig. Aba, maya, -maya si Delima na mismo, uh, ang An nang ra -raid. raid. Yes. Mm -hmm. Ayan. Wow. At paulit-ulit. At hindi naman na-solve. <laughs> yung mga drug cases. Mm -hmm. Yun ang sa akin very telling. Eh. Okay. Bakit ko ikaw ang Department of Justice, Secretary? Personal ka man mang re-raid no. sa Bilibid. Because uh, this required hmm. leadership. Ayun. Galing. Walang pinagkaiba yun siya, nagtututuro ka, di ba? Uh, uh Kailangan nandudong ka. Nandudong ka dapat. Uh -huh. Because you are, the, you are the supervisor of that particular agency. Aha. Uh -huh. Ngayon, uh, babalikan niya raw si Duterte. Ayun, yun na. Uh, And all of those who came up, uh, who uh, were actually the perpetrators of the drug trade. Kasi uh, sinasabi ng mga media, nung, uh, nagkaroon kasi ng mga media ops mm -hmm, mm -hmm. after. Alam niyo po, ang kanilang sinasabi, kasi kaya tinira si Dilima. Dili mm ma -hmm. Kasi staunch critic siya. Ng drug war. Ni, eh, ni Duterte drug oh, war dragon drug war pero hindi kinasuhan siya 2016 late 2016 eh. mm -hmm. hindi pa ganun ka putok yung drug war pare mm -hmm. di ba Tsaka binalikan daw ni parang right after the election eh inoperate na siya mm -hmm. kasama yun sa drug war yung operation sa kanya pero ang lumabas sa, so sa media campaign E kaya lang siya kinasuhan ng trump up charges dahil inuupakan niya yung drug war ni, ni Duterte. Pag tinignan mo yung timeline, malabo yung explanation na yun. Binalikan lang daw siya kasi noong ah. mayor pa lang si... Oo, oh, noong 2009. Eh, Oo, oh, 2009, diba? oh, 2009, 2009, 2009. Ah, binalikan na siya. Binalikan siya. Ah, siya. Yeah, she, but, but ano ba position niya noong 2009? She, she, she was the uh, you know, commission of, of human rights. Uh, commission of human rights. And then noong 2010 oh, uh, nanalo si... Uh, Pinoy, oh. naging Secretary of, Secretary Justice, of siya. Justice siya. Talagang oh. kinasuhan so, niya noong 2009 na, oh. na si President Duterte at that time, Mayor of Davao City, eh ano siya, human squad. rights uh, violator oh. kasi mayroon siyang death squad. Death squad daw si Mayor Ayaw. Duterte at that time. Kaya siya, judicial hearings. So, so hindi yan sa drug war. Maliban pa sa drug war. Ah. Kasi nung drug war, nung naging ano na siya. Iba pa yon, Iba pa yon. Daon na itong 2009. Oh. Yun ang sinasabi. Eh ganoon eh, mga media. Dilima is known as the staunchest critic oh, of, of uh, the drug war. Yeah. Yeah. And President yeah. Duterte. Kaya raw trapped up charges. The killings. Kung trapped up Continuous. charges, eh loko rin yung ating mga courts. Bakit uh, bakit sinunod bakit dininig yung yung kaso? yeah Oh, ano yon? Trapped up eh. Itinuloy mo yung kaso, Hindi. Uh, yung mga ilang kaibigan natin na nasa opposition ah. lalo na sinasabi because ina-influence -influen, ina ina-influence yan talaga niya. ano. They should have dismissed it immediately. Kaya nga so anong court courtian. So ngayon, eto, pwede mo rin sabihin, kaya na dismiss Ininfluence in, influence in influence din. din. So, oh, diba, lang tayo. Either way, ang sama, ano? ang, sama ang dating, ng dating, ng ating judicial... Uh, pag ganyan kayo system. magsalita. Oh, pag ganyan magsalita, Trump up, eh. Diba? Ibig sabihin, binabanatan mo rito yung sistema. Oo. Oh. Ang unan yun yung sasagutin dapat, eh. Totoo ba o hindi? Na nagkaroon ng mga ano dyan sa... Oh. sa bilibid nung panahon niya. Number one yon, Mm. Totoo hindi. Oh, o, ah, eh. Eh, hanggang ngayon, meron pa daw. Ngayon, number one. Number two. Totoo hindi na uh, you were, ano, you were uh, caught in uh, discussions with uh, the alleged uh, drug lords. Mm. May, may photo pa. May photo pa na nilabas. Mm. At that time, inquirer pa naglabas. Naalala ko yun. Mm. Totoo ba yun? <laughs> may photo, kasama siya, at mukhang party atmosphere. Kasama yung uh, oh, drag drug, lords. lords. Yeah. Mm -hmm. Na, nandoon doon talaga sa bilibid dahil nga maximum ano sila. Oh, nandoon doon <laughs> sila talaga. O. Tapos drag, may photo. Talaga may tila. photo. Okay. Totoo ba yung hindi na itong uh, driver at saka si Ragos, yung ginawang... Uh, Meron nag-text sa akin parin... Yung bagman. Ano. parin yung bagman. Jonathan, mm. Eto ha. Sa akin pala, si, pala isipan. Parin Jonat. Dapat daw i-require yung mga ganyang high-profile cases involving public officials. Mm -hmm. Magkano yung ginagastos nila sa kaso? Bakit naman? What, what do you mean? Siya, yung uh, at that time. Ni ilang, siya, yung, ilang, ilang taon yan eh. Magka abogado pala, pare magkano. Eh. Pro, Pro bono. Really? Reporter oh, <laughs> <laughs> si eh. These are people who they believe. Really believe. They really believe. The cause, pare. Uh, no. they believe in justice. Justice. Really? Mm -hmm. Hindi, okay, okay. nagtatanong ka. Ayan, ayan ang ano dyan. Meron ganun na tanong. Kasi nakakarating pa hanggang sa Europe yung uh, media campaign. Nakakarating hmm. pa. Yung US senators. Uh, European Parliament. Uh, uh, parliamentarians. Because they care. Yeah. The, uh, the parliamentarians care. Yeah, they care. And, and the US senators care also. The rule of law in the Philippines should be uh, properly yeah. sustained campaign against uh, all kinds of uh, human rights violations. Yeah. Ah, pero mix sasalita ang ganyan, lumalaki butas na ilog. Of course, ilumog, the donors. Uh, ibig sabihin, ibig sabihin uh, oh. para kasi Pinocchio niyan. And the donors. The donors, the contributions mm. from the world uh, yeah. all over the world poured in for her cause. Yes. Yes. Wala pinagkaiba sa Ramon Bilhumoner's oh. association ganyan din eh. Meron kaming mga kind-hearted donors, donors. Yeah. na nagbibigay ng pera sa amin, sabing uh, uh, iniiwala sa aming oh, ad advocacy. Oh, oh. Hindi, kasi yan sinasabi ng mga tao. They will tao, forever be unnamed. Ayan. Yan. Ang, mga naba, na, mga nabasa kong comments, eh, bakit pag malalaking celebrated cases? Ha? Oo, oh, ganyan. O, ganyan na nangyayari. Sa si mang, ano. Si Eto, land bank executives dismiss yung graft case. Dalawang top executive ng Land Bank of the Philippines. Uy. Yung pagbenta po ng shares ng Meralco noong 2008, 47 uh, million shares ng Meralco, binenta nila. So, kinasuhan sila ng graft. Ano din yon Dismissed din. Former land bank president and CEO Hilda Pico, mm -hmm. and uh, vice president for local currency department, Kareg Halog. Ah. Uh, oh. Mm. Ibinenta nila yon. So, ang ombudsman po ang ang uh, nag, uh, nag demanda nito. Mhm. Mm. Mm Sa sandigan, sandigan ba yan? Oh. So So yung uh, with finality na walang uh, na dismiss yung kaso against these two. Yeah. Pero laki ng ano niyan. Ang laki ng uh, impact niyan. Okay? Kasi 47,000 shares i-i- 40 million 45 million 47 shares. million shares. Sige, 'yung Valiante one board seat. 'Yung kasi daw po ang reklamo ng Ombudsman, 'yung uh, nung binenta nila 'yan. 'Yung uh, bumili, which is which was Global uh, 5000, kanino ba associated mm -hmm. to, MVP? 'Yung bumili na Global 5000 investment. Eh, nagbigay lamang ng down payment. Mm. Hmm. Na 20%. Oh, ta O, oh, tapos sa uh, ano, base, yung mga dividends yun Pero yung 20%. dividend, kinukolekta na nila. Okay? May style po yan. Kasi mm -hmm. 20% lang, yung the rest, ang pambabayad mo, yung dividend, na yan. Oh. So, bakit nga ba, full ownership ka na, eh, 20% lang ang iyong binayad? At sa iyo naman lahat yon Lahat. Voting rights. Oh, Ayan. Yeah. Ah. Ayan. Yeah. Yun ang reklamo ng ombudsman. Which uh, was a very, very you uh, good case. But they walk. Okay? Walang conspiracy. Uh, hindi na-prove yun. Kung Hindi. Hmm. Eh, ano? Ang, uh, ang sinasabi ng Sandigan Bayan, eh, ano yan? It is part of the business uh, of, of do doing business. So part of the business. Oh, business. Oh, <laughs> as part of doing business. Sounds <laughs> terrible. Eh? Oh, yun ang ano sa ano terrible. Oh, okay, ulit na Meralko. ko. Shares, Okay. Binenta, global five thousand. Oh, mm. Down payment twenty percent. Mm. Lahat ng benefits sa inyo na. Voting rights, etc. Everything. Dividends ang importante oh, ron. Pero yun. Eh. Oh, not yun. Uh, dividends. Uh, over the years over the years. Oh. What's wrong with that? That's doing business. Eh, inaccept na Meralco. Uh, inaccept na land bank. Inaccept in na land, land bank. bank. So, Kaya nga sila din ni Manda, ba't nyo tinanggap yan ganyan? Tsaka <laughs> yung land bank, eh, ano ba naman yan? Eh, yung mga iba nga dyan, eh, nakakapag ano eh. <clears throat> uh, na, na write off yung mga ano nila eh, utang nila eh. Eh kita yan mo, pa. bakit ang land bank? Ang laki-laki ng oh. investment sa Meralco. Anong kinalaman niyan sa agriculture? Kasi pinag-uusapan natin ng isang araw bro. they should be actually assisting our farmers our rural banks sana yung rural. Uh, that is the reason why they had to sell the, that is the reason why they had to sell their shares because they it's incompatible with their uh, mandate. Why did they acquire the shares in the first place? The, of Meralco in the first place? Uh, Mera, ano yan? Naman no yung uh, shares ng Meralco, it was acquired long, long time ago in a land far, far away. Yan! yan. Ikaw walang kinalaman sa buhay. Kumbaga, turuan na to <laughs> ng <laughs> may kasalanan. Oo, oh, oh. turuan na yan. <laughs> turuan na yan. Ganyan na yan kaya kayo. Oo, oh, Ganyan talaga yan eh. And <laughs> they walked. Okay, siyla. And they walked because that is how business is done. Diba? Ah. If you are a big, big, big uh, company, you can do these things. You two, can... four, mahigit 4 billion, ano po yan, ah, ang involved oh, uh, yan. Yes. billion pesos. 4.2 yes. mm, billion. No? Oh. But you, if you are not in the good graces of the ruling uh, of the administration at the time, babanatan ka. Kaya nangyari kay Bambi ang pin. Oh. Di ba? Uh -huh. Kumita ang oh. DBP, binanatan siya. Binanatan siya. Eh, ito, loss ito. Conspiracy po kasi yung kanilang uh, kaso rito. Know. Ano malus daw yung pagbenta. Mm. Yeah. Pero wala, sabi ng court eh. Wala. Ah. Yeah, at ang uh, tinuturo po dito, yung ruling ng Supreme Court. Uh, na nag na pala rito ang Supreme Court regarding this same case. Mm -hmm. Uh, ang nagpetition yung uh, land bank official sa Supreme Court to set aside the findings of the ombudsman regarding this transaction. Hmm. So sabi po ng Supreme Court, sinet aside nila yung finding ng ombudsman. Hindi. Eh di sabi ng Sandigan Bayan, eh meron na Supreme Court ruling eh. No. Di wala na din to. The Supreme Court said, you better Uh, it was remanded to the Sandigan Bayan mm -hmm. for purposes of accepting more evidence. O oh, hindi eh, yun ang tinuturo ngayon eh, yung Supreme kaya, Court. Kaya nga, it is, ito na nga yung ano eh, it is a case that was uh, done, uh, that was uh, that involved something anomalous uh, at a time uh, in a land par-paraway. Yeah. Ganyan yan. Ganyan. <laughs> kaya nga 20, eh, isipin mo, mag business ka. Eh bakit? Hindi naman sinabi rito magkano ginastos ng mga land bank executive sa kaso na to. Ito na nga, pari, di ba? Pro bono rin. Pro bono rin yung mga abogado. Oh, oh. Alam mo. Eh paano yung kay Senator Delima? Oh. Team of oh. legal, legal experts yun. Lahat yung pro bono. Kaya mo yung land bank na yan, ha? Ah. Magaling. Magaling, ha? Unang-una, <laughs> kaibiganin mo yung ano. Tapos 20% di... Sipin mo, billion, billion down payment. 50 Etas tas ikon, ilan na ang kinita noon? Mm. From the time na... Bit, 2008? Oo. Oh. Konti pa lang oh. yun. Up to ano? 16 years pa lang eh. Konti pa lang. Konti pa lang. Pag 16 years po, uh, ayon sa rules ng investment, mm. yung iyong ano, e eh, triple na. Mahina More pa. More than triple. Mahina, mahina pa ngayon triple. Pa yung... It doubles every seven years eh. Yan ang rule of thumb eh given the fact that your that power rates have been in 16 years from the time 2008 Tignan mo kung magkano ang kilowatt hour Oo. per. Ngayon at kumpara mo ngayon. Ay, hindi naman sa Meralco na pupunta Hindi, pero doon nila ikinumpute. Global, <laughs> global capital. Uh, global capital yan. Uh, uh, global 5,000 investments. Yeah, uh, yan ang bumili. <laughs> Ang pinakamaganda ngayon, kung ikaw investigative journalist oh. sa ano, titignan mo, sino ba itong global uh, capital investments oh. na ito? Madali yan. Eh. I-google mo lang yan. Diba? Sino, oh. Sino, global... sino ba itong mga ito? Ang alam ko, may kinalaman ito kay, ano eh, kay MVP nung tinakeover nila Yung, yung Meralco. Uh, mm -hmm. What ito, oh, ito, ito. to tingnan ating na natin ating na natin kasi ngayon kalalabas lang po importante ito ha na if that is how they handle themselves oh. meaning government banks and these government banks are uh, no capitalized by people's money that's kanya ng uh, that's how land you handle yourself eh. land bank yan iho eh. oh. uh, what other company, what other arrangements In other assets of the uh, uh, bank. Ito po, tatlong government institutions, SSS, land bank, at yeah. DBP, binenta yung kanilang uh, okay. shares sa Meralco. Meralco. Mm. Uh, yung Global 5,000, at that time, ang sinasabing may-ari niyan, e eh, mga businessmen, Inigo Sobel, mm -hmm. uh, former trade minister Roberto Ongpin. Mhm. Mm at saka itong si Jose Lito Campos. Mm -hmm. Sino ba si Jose Lito Campos? Okay. Ano? Sa, uh, uh, 'Yun sa uh, 'yun nila. Green Greenfield. Mm -hmm. Okay. Ang nagbenta SSS land bank at DBP. Mm -hmm. uh, ang uh, agreement nila eh hulugan. Babayaran. Uh, hanggang uh, mga four years na babayaran. Mm. Tapos nag-turn around itong mga to at binenta kay MVP. <laughs> at kumita sila doon. Mm. Yan. Yan po yung kaso niyan. Mm. So it's a transaction. It's a transaction. Bakit yung land bank, yung DBP hanggang ngayon may kaso pa yan. Mm. Ah, hindi. Sa Felix naman pala yun. Mm. Sa Felix, Felix Mining. Naman. Okay. Pero dito, ang diferensya niyan, ang, ang uh, dun sa ano, dun sa DBP uh, Felix. DPP, DBP kumita ang DPP. Malaki. Malaki. Mm -hmm. Ito, 13 billion ang kinita 15. ng DPP. Ito, palugi. Palugi. Mm -hmm. Kumita rin. Ang land bank? Kumita rin yung mga tagalan. <laughs> mga taga tagalan. Mga tagalan pa. Kumuha ng 20% down payment at uh, ano. <laughs> Installment, installment bayaran. Ah, so na-dismiss na yan. No, uh, isang question. Itong setting aside the ombudsman's findings, eh, sinasabi mo that. Sabi ng Supreme Court oh, uh, set aside. I Ama, mean, that that's pretty deflating for the ombudsman. Of type, course, no, di ba? Oh, oh. Eh, parang sinabi mo na, parang sinabi mo na talo kayo. 'Di ba? Parang gano'n na. Walang ibig sabihin yung uh, ginawa ninyo. Hindi crack. pwede pwedeng mag-press ka on conference ngayon ng ombudsman. Ta, cha, -cha. hindi no. Hindi, hindi. hindi. Yeah, nag nagagalit tuloy si oh. Senior Associate Justice. Justice. Hmm. Meron na pa lang ngayon talaga senior. Senior Associate Justice. Ah, uh, may, talaga ba may posisyon na nang ganoon? Senior Associate. It, it is a it is an honor. Established by the It was an honorific, uh, honorific, honorific lang. Hindi talagang technical exclusively, position. Exclusively, exclusively for? for senior associate justice Carpio. E ngayon si Marvic Leonen, senior associate justice. He cannot see. He or she cannot be, uh, no. Hindi pwede. Independe. Kaya ano lang 'yon? Sobrang umang he cartoon. or she uh, are you utilizing the right pronoun? It is gay pride month, ha. Kaya nga. Nang umaangal po sa dami niya raw na natatanggap na scam. Sabi ni Justice Leonen. Mm. mm. Scams oh. sa telepono. Morning, noon and night, sabi. Yes. Sabi niya enough na po. Pareho kami. Patawarin nyo kami. <laughs> Tama yun. Eh yan, ngayon, meron ng anong, na, ano, kakahuhuli lang ng uh, NBI. Yung nag ano, dun sa fleet uh, card ng, oh, oh, oh. ng uh, gardenya Tinira. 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 Ang matindi yung sa Jollibee. Babalikan natin yan. Sandali lang, ha? Pinakabang. 8.31 ng umaga. Karambola sa Aliw 23 at DWIC 882. Ay, karambola! WIZ oh! Karambola Karambola Balik tayo, Karambola, sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882 oh. Teka muna uh, puntahan natin si Raul Esperas jaan sa airport, meron tayong flash report DWIZ Flash Report, report. report. Nakuha na ng uh, isang negosyante na nakabase sa Mindanao ang uh, 18,800 US Dollars na naiwan sa Naia Terminal 3 June 20 o Webes na naiwan sa loob ng isang medyas sa Naia Terminal 3. Sa ngayon sa Manila International Airport Authority Media Affairs Department, ang negosyante na si Muhammad ay nagtungo sa Los and Pound section ng NAIA Terminal 1 kung saan kanyang naipresinta ang dokumento na nag, uh, nagpapatunay na siya nga ang may-ari ng dolyar at nakita rin sa CCTV ng Manila International Airport Authority na si Muhammad na hindi pinangalanan binigay ang tunay na pangalan na siyang may-ari ng uh, dolyar na nakalagay sa loob ng uh, medyas na napulot ng ANES na janitor na si Rosalinda Celero. Pinapurihan naman ni Airport General Manager Eric Ines si Celero sa kanyang uh, ginawang kabayanihan ng isole ang napulot ng mga dolyar Umaabot sa $18,800 ang uh, napulot ni Silora kung saan ito ay nakuha ng buong-buo ng uh, negosyanteng nakabase sa Mindanao. Nagpasalamat, nagpasalamat naman si uh, Muhammad sa airport authority at kay Silora na nakapulot at nagsoli ng kanyang uh, pera. Hindi anya siya makapaniwala na nasoli sa kanya ang buong-buong uh, pera na kanyang nawala sa Naia Terminal 3. Hindi rin maipaliwanag kung paano hindi na-detect o nailusot ni na, ni Muhammad ang pera at hindi na-detect sa maigpit na seguridad ng paliparan. Sa Central Bank Regulation ay pinagbabawal sa mahigit 10,000 dolyar ang magpuslit ng uh, pera, o magdala ng pera papalabas o papasok ng bansa. Raul Esperas Patrol 45, nagbabalita ng tama, nagdilingkod ng tama, si MP Lamay Todo Lakas, Karambola sa DWIZ. Maraming salamat, Raul. Ayan, naibalik daw mm. yung uh, $18,000. dollars. Malaki-laki yun, ah. Oh, malaki. tanong kay Raul kung gamit yung medyas na pinaglagyan. O kaya, yeah. tanggalin yun. Galing bang abroad yun? Tao. Hindi, ba't hindi duma dumaan sa screen? Hindi, ano daw? In other words, yung hindi na-detect yung uh, ano medias. sa medyas. O so. kaya, baka may bertod yung Meron. Gamit nga siguro. Palagay ko lang. Eto, <laughs> uh, labing, labing isang milyong customers ng Jollibee. Nagkaroon ng uh, breach daw ng uh, data privacy. Mm hmm. Yung pong NPC, yung National... Uh, Telecoms. Uh, and the NPC. Nas National Privacy Commission. Privacy Commission. E eh, tinitignan itong Jollibee dahil na-hack po ang sistema ng Jollibee. Alam nyo, pag kayo ay bumili, kahit sa amang tindahan, oh, oh, oh. na kayo ay uh, gumamit ng credit card, halimbawa. Yan. Ma, yung data nyo, mapupunta doon sa data bank ng tindahan. Kaming mga dual citizen, kabukuan ni mm. paring jo mm. uh, Jonathan. Meron kang ano. Yung mga kailan lang naging... Naging mga <laughs> yeah. dual, dual citizen, citizen. ha? Oo. Oh. Senior at saka Filipino citizen. Oh. <laughs> yung data mo, bibigay mo yung number eh. Siyempre. matre at matritris ka. ka. Mm. Yan po ang nakakatakot dyan. So, ang uh, mga tatamaan dito... Ay yung mga customers ng Jollibee. Mm -hmm. 11 million yun. 11 pa. million. Dami. Lahat ng kanilang data, pwede silang atakihin ngayon ng mga scammers. May barkada ko dyan, mga senior citizen, tambayan na tuwing umaga. Jollibee, so may better living. At sa sari data po raw ang nandyan. Mm -hmm. Sino-sino yung mga member Jollibee, Mang Inasal, Red Ribbon, Chowking, Greenwich... Pizza to, di ba? Oh, Burger yung, King. Yung grupo na yan. Yung Yoshinoya Panda Express. Okay? At ang uh, NPC po ang nag-report nito. Ito yung tinatanong ko, pare. So, binigyan pa daw ng palugit ng uh, NPC. Ito po yung National Privacy. Mm -hmm. O privacy. Depende mm -hmm. kung anong gusto nyo pronunciation. Privacy. Commission. Yan. eh pinigyan pa raw ng palu palugit ng uh, another 20 days para mag-imbestiga ang uh, Jollibee kung ano nangyari. Para sa akin kasi kailangan may pananagutan din yung oh. mga establishments eh. Oo. Oh, oh. Ang problema rito, nahahak sila and then that's it. Uh, anong ginawa niyo as para cyber security is concerned? Inaayustin yung database din yung or not? Uh, ba meron bang minimum or... compliance dyan na security? Dapat meron. Eh, hindi naman kayo kasi ang tatamaan eh. Yung mga customers nyo. Nangyari yan sa MaxiCare. Ngayon, ito naman Jollibee. Sa dami-dami ng bumibili dyan sa Jollibee, lahat ng kanilang... Uh... Hindi kaya, yung Jollibee rin, yung mga accounts nito, etc., etc., hindi, nahahack as a result of this hacking of the clients. Baka meron din eh. Uh... Hopefully. Uh... Yan, this is a wake-up call for uh establishments just jolly bina eh, araw-araw meron na lang, with the public yan meron na lang tayo na babalita may nahahack yung nga yung guardian nah nahabol ng NBI yung naghack anong ginawa Ay, uh, ano talagang yung ginawa diyan diyan sa guardian uh, <clears throat> yung fleet uh, fleet card nila fleet uh, system for uh, their gasoline requirements etc oh. sa isang shell station na hack Mm -hmm. So, yung nag-hack na yun, nakakuha ng 14.8 million worth of fuel. charge sa Gardinia. Yeah, uh, using, sa Gardinia. The, using the fleet card. yun, kasalanan ng gardinya. Eh, mm -hmm. Parang ganito rin dapat yung sa Jollibee. Mm -hmm. Eh kung may meron ngayon na naging client ako, mm -hmm. naging client ako ng Jollibee, pumunta ako, bumili ako ng hamburger or something, itasinak yung aking... 10 million na, ano dahil diyan sa Jollibee di na yan. Aha. Egg hamburger lang yung binili ko sa Eh meron naman daw yung kaso ng BDO. May nagrereklamo dahil naubos yung kanyang deposit. Oh, nakita mo na? Eh pero lumabas, eh, legitimate pala yung mga withdrawal. <laughs> at nang lumalabas, parang kamag-anak niya tumira. <laughs> hacker, yung hacker, yung kamag-anak. Hindi hacker eh. Ano? Uh, ginamit yung, ginamit tong, yung ano, niya. account. Uh, at, talagang ginamit legitimately Legitimate. ah uh, Legitimate eh oh, okay. uh, go to town siya sa social media mm -hmm. eh ngayon, parang uh, mayon mm -hmm. napahiya pa siya. iiyak pa siya tapos hawak niya yung ano uh, yung card ano ano the, yung missing yung 345,000 sa pera niya daw ah uh, nawala na wala, sa savings lang. account savings siya siguro pag-check siya sa balance niya ah uh, at uh, ano siya pare viral siya sa social media mm -hmm. So of course, ang okay. daming jumped oh, jumped on na ano, BDO. So yeah. ngayon na uh, inamin niya na sa BDO that they will resolve matters within his family. No, meron pa lang nag-withdraw <laughs> Ginamit. Ginamit to. Meanwhile, lang Meanwhile, damage sa BDO. Siyempre. Right. siyempre eh pero uh, pinatawad uh, na siya uh, ng BDO. Uh, mahirap pag ganyan nadali ka na social media, ang hirap ba? Yung palang, yung palang savings na yun, para sa education nung Anak niya. Biglang na-wipe out ngayon. Uh, sabi niya, na-hack daw yung account nila na sa BDO. Uh, It turns out, na hindi pala. Na-wipe out. Tagal-tagal uh, kong pinag-iipunan nito. Yun. May appeal ako sa BDO. Sabi niya, ano ba, sana na, ay ayusin niyo yan. Uh, mm. Please, maybe you know someone mm. in BDO, please help me. Ayun pala. Mm. Eh, mga legitimate yung... Withdrawals. Minuel, eh, nagsalita na si Art Samaniego, ang IT ma editor ng... Na, uh, na, uh, diba, nagkarang kaso ni eh, eh, merong ilang kriyado na... Tinuro siya. Oo, oh, tinuro. Well, nag-break in sila sa website ng National Security Council at, at Armed Forces of for the, the Philipp Philippines. Tinuro siya. Si Art na, si S paring Art na... Siya daw ang sina ano. ang sina ano, tinutusan ti, sila sa kanila. Para meron siyang content sa column niya. Sabi ni Art uh, one, butas na kagad ang kanilang ano. Dininay niya yan. sabi niya butas ang kanilang argumento dahil meron kaming AFP reporter diyan. Siya na mismo kung merong manggagawa ano niya, inuto ako diyan ako dadaan. That's one. Oh. Uh -huh. Two, eh, administrative department ng bulletin niya hindi IT, hindi ano. So, talaga meron silang gimmick na sarili nila sabi ni Art. And Art said that he works closely with the partner government agencies. Eh bakit siya tinuturo ng dalawa? Yun ang hanggang ngayon iniimbestigan. But convenient din siya naman ang tinuro. De, kasi si Art kasi high profile eh. Really high profile both sa bulletin at sa within the community as an IT cyber security expert. Ah. Mga ganon. So that, that's just my, ano, you know, uh, aking uh, teorya. This pero, case will now be resolved internally just like the <laughs> internally na. Lang. by the Manila Bulletin. <laughs> That, no, so, pero na dapat pa ano yon uh, kailangan ano, eh, uh, seryoso kasi seryoso yun nila yung administrative assistant lang pala uh, yan oh. ng uh, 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 bulletin yeah. Oh. At saka ano eh, nung nag-testify sila, nung nandun sila sa investigation, very succinct at diretsyo, ano, talagang turo talaga. Turo nila, oo. Right. oo. Oh, oh. okay. Hindi na, sinabi nga ni... It's not uh, as an afterthought. Hindi, sinabi nga ni, ano, ni uh, director, uh, Jimmy Santiago, hmm. kinunan pa ng video at lahat oh. para masabi, pa, hindi namin yan tinorture. Oh, Wala okay. kami ginawa dyan. Sila, oh, Wala. yan. Oh, yan. Talagang nagsasalita sila. Hmm. Kaya... Hindi, eh, sa akin naman, kung may kasalanan, kasuhan na. Oh, kasuhan art, na. Dapat. Kesa yung uh, puro media, media. Hindi, kinasuhan nila. Kinasuhan nila yung pareho. administrative mm. uh, assistant mm. na yan. Ngayon, kaya, and then, binigyan nila ng sapina uh, pinadalhan nila ng sapina si Art kaya, para magpaliwanag. Oh, now siya, magpapaliwanag. Yan ngayon ang pinapaliwanag ni Art. Mm. Oh, ito. Yung uh, chief of police ng PORAC. Mm. Oh, yan. Yeah. At saka yung... Uh, pina investigan na raw ng PNP yung direct, regional director na mismo na Central Luzon. Mm. Ha? Dahil yung mga links daw dyan sa PORAC at saka sa Bamban. Mm -hmm. Okay? Uh, meron daw silang natanggap na informasyon. Mm may mga reports ng crime dyan. And then the police ignored the, the reports. Ang, ang sabi eh, not acted upon properly. Ibig sabihin, ignored. Diba? <laughs> Baka naman nag investiga Nag-study sila, studies. Ha? Ah? nila. Hindi, ano yan? Alam mo yan, labanan yan within the police. Amen. Ah, Yan ang plan. problema, dyan. Third war. That is the big problem. Actually, that is the big problem with the police mm -hmm. right now at this point in time. Anong uh, sabihin? Yung turuan. Uh, run. there is a uh, there is a huge uh, gap mm -hmm. uh in the in uh, the leadership and okay. the you know, people in the underground. Mm -hmm. It, nakita mo na lang yung nangyari sa ano sa Davao. Mm -hmm. 'Di ba yung nag raid kay, kay Pastor Kibolo at oh, lahat. Oh, ah. ang tinirahan nila yung mga ano. Yung mga nag grade Eh sinasabi ng mga nag grade we were, we were ano, we were uh, ordered to do this thing. Uh Oo. -oh. Na puntahan namin, et cetera, and everything else. May konting ganun lang, bibitawan mo na tao mo. Parang uh -huh. mali. Ah, nilaglag uh -huh. na. Nilaglag. Ano nangyari dito under la. the bus? Oh. Yung Porac uh, police chief, na relieved na yan eh. Mm. Eh ngayon, parang uh, umaakyat yung investigasyon na doon na sa regional directorate. That is what I'm trying to say. Oh. Na ganyan na ngayon na nangyayari within the, Which, which is a very, very bad sign, mm -hmm. na Mm Pag na, yung turuturuan, kanya-kanyang workout, eh, eh malaking problema eh. In other words, yung discipline within the organization is, eh, ano? Oh, uh, compromise. Oh, uh, compromise, eh, simple. So Low moral ang mga... Eh, ganyan, oh, uh, eto, kumaga, eh, yung uh, organized crime of the season. Oh, oh, Eto na yung pogo na yung pumalit sa... Drug. Drugs. Drugs. Kanya-kanyang ano na yan. may Merong kanya-kanyang lakad dyan. So, kanya-kanyang proteksyon na, na ng no. kanyang sarili sariling uh, turf. Kaya ang nangano... Akin to, pare. Huwag mong gagalawin to. Kaya ang... Ang na, na to, akin to. Kaya ang nangano, kaya ang nangyayari ngayon, at this point in time, eh, happy days are here again para dun sa organized crime. Syndicate. Ano happy days are here again? Ano sabi, mo may sabi, sabihin? Na. Eh, Parang kanta yan, ha? Di ba? Kumakanta na ulit sila? Eh, Gulo ang inaabot ng uh, the police eh. Eh, ba, e bakit sa police lang nakatutok? Mm. Yan ang sinasabi natin. Oo, oh, bakit yun? Ano, asan yung LGU? Oo, oh, nasan yun? Big mo sabi eh, oh, walang no pananagutan. way. pananagutan. Oh. Pinanggit ni Sen. Sherwin Gatchal yan yan, na malaking pananagutan ng mayor. ng. Uh, Siyempre, ng, hindi lang mayor. Hindi lang mayor. at, uh, oh, hindi lang mayor. Imposible oh. hindi naman na manan yung dating ng mga... Bawat galaw mo. dyan sa lokal mo, alam mo. Alam mo. Mm -hmm. Sabi ni Sen. Sherwin, ilang taon ako naging mayor. Alam ko ang, ano dyan. Eh, hindi naman sabi ng mayor, yeah. hindi naman kami pinapayag mag-inspection dyan. Oo, oh, sabi ah, niya, ah, tinuturo niya ah, pag ah, ah, Para ay, ano niya. Hindi kami ano, pinapayag na eh. Ayan, ka naman, Jonathan? Hindi breakdown. nga kami. Yan, hindi ay, kami, yan sinasabi ko. Okay, lar inspection nga. Hindi kami maka-inspection dyan eh. Yeah, breakdown yun. Uh, hindi ba breakdown? sila nagka-command conference doon <laughs> every week? Hindi uh, pwede yun. Ito ay isang... Yung sinasabi pati na hindi limited lang yung ano eh binigyan namin na lisensya ng mm -hmm. uh, out of the 30 something or so buildings. Uh, limang 5 buildings lang yung nabigyan namin na lisensya. Oh dahil may, may, maka, mga may mga fire below wala pare may bayon, hindi bayon, raw sumunod oh, oh. hindi raw sumunod sa patakaran ng Ang nag-apply. Okay. Sa inyo na lisensya ay ito. Yung buong grupo. Buong grupo. Ibig sabihin wala kang pakialam sa uh, pupuntahan nila. Pwede ba yun? Hindi, binigyan nila ng uh, permit nung simula. Pero kung may illegal na ginagawa, eh labas na raw sila. Ang waiting, hindi mo na minuon ito <laughs> pagkatapos. Ba! Busy-busy ako ah! Ano marami ba? akong ibang ano. Ay, <laughs> uh, ikaw Marami Marami akong tinitignan na ibang ano. You know? Oo, oh, Oh. Buti pa sila dyan sa Pasay City, sila Mayor Emi, mm. na nagre-raid. Yan. Sa sauna ba Pogo, lahat. Yan. Oh. Ang problema po, ba, ang PNP ngayon, sinasabi, Marami daw talaga na matay dyan sa operations na yan ng PORAC at saka dyan sa Bamban. Na-confirm nila, doon sa mga hub na yan, ay meron mga pinatay. Teka muna, sino pumatay? During the raid? Nagkaroon sa loob. During the raid? Uh, before the raid? Before What? the raid. Ibig sabihin, yung mga POGO operators, mm -hmm. sila ang pumapatay. Yan. Where is the evidence? Unreported killings in Pogo. Mm -hmm. Yeah, sabi po 'yan ni uh, PNP chief uh, Romel Francisco Marbil. Where is the evidence? 'Yun ang gusto kong makita Ah. Eh. Uh, 'Yun lang mahirap diyan. Yan, 'Yan ang problema yan, dyan. Ano 'yan? Yan daw undisclosed deaths. Yan daw ang reason kung bakit tinanggal niya yung mga polis dyan sa Tarlac at Pampanga. Yan po sabi ni Chief Marville Mar ano to? o Marbill. Oh. Okay? Kakatakot to. Hindi raw po naimbestigahan yung mga alleged killings na yan. Uh, so hindi nila alam kung yung mga pinatay ay foreigners or Filipino. Where is the evidence still? Mm -hmm. Yun ang ano dyan eh. Ibig mo sabihin, after the thought, ngayon walang ngayon pinagsasabihin. Where are the bodies? Where are the bodies? Oh, kailangan po, hukayin yun sa nilibing, sa na... Kung totoo yan. Uh -huh. It's getting to be, and sabi nga nga nga, it's getting to be curiouser, curiouser. Hmm. curiouser and uncuriouser. Curiouser and curiouser. curiouser, and curiouser. Uh -huh. Ito mga ganito, Huwag na ninyong ano yun yan. What about, itong sitwasyon eh, Naka-concentrate tayo ngayon dito sa dalawang to, Porak at saka Bamban. Yung iba pang sa 300? Ayun, eh, yun, sinasabi niyo yung 300. Where are, this, where are these? Nagtatago po. Tatago. Ah. And then the 49 others na may license. Ah. Di ba? tayo dito ngayon. At Banu, uh, ang bagong sinasabi po ng polis, yan daw porak at uh, bambang operations ay ano yan, magkamag related. Mm, hindi, hindi ka hindi ka takataka. Taka. may ano daw po yan. Ewan ko kung magpisang buo o... Magkapit bahay. Kaya, kakapit bahay. <laughs> Lapit yan eh. Yung. Ang oh, gamit bahay lang pala. Kala ko, magkadugo eh. exit lang yan. <laughs> ah, ah, Meron daw po talagang, ah, ano, kumbaga yung ah, mga sindikato nagpapatakbo niyan. Eh, kumbaga, one money. Alam na natin yun. Yung 300 na yan, malamang sa hindi, ah, ah. may kanya-kanyang grupo niyan na sindikato, sigurado yun. Ah, ah, So, hindi par gusto raw po nilang ah, mag-apply ng waran para makuha yung mga computers nitong mga Pogo Hubs na to. Ah, hindi pa ba? Eh! Okay. E ay, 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 naman. Nako naman. eh, uh, uh, yan dapat ang nauna. Hindi pa ba? Yan ang katibayan. Ang It ibig mo to. sabihin, you are coming out with all these kinds of disclosures without uh, kind of... Hindi nyo hinawakan yung uh, data. Kasi pag-grade nyo, andyan, tapos umuwi na muna sila. Babalikan namin yan. Ganun. Ganoon, uh, baka kailangan mag-merienda. na ay, Ay na kami. Huwag. Uy na muna ako pag ganito. Uh, <laughs> <laughs> pag ganito. Uh, isang quick question kong Jonathan. Ito binanggit mo kanina yung mga laglagan sa police force. Yan ang nakakal... So, actually, isa, in, in, actually alam mo. Ito sana kay Mayor uh, Alice Go yung sa sing paglaglag. Al alam mo. Is it that a bit ano Alam mo, pare. <laughs> Kasi bago ka makapasok ako na, sa isang organisasyon, 'di ba, meron kang Betting. Uh no, betting. Alam mo, diyan ako ano eh, diyan ako Ngayon laglag na. na hindi, diyan ako nalugod ng tatakot. Yung laglagan hmm. within an organization Oo. that is supposed to be uh one ano one big organization oh. that will, that supposed to be handling our peace and order tsaka oh. stability. Nagkakalaglan. Eh kung nagka, eh kung kayo-kayo si, mismo, wag na natanaga? Di ba, ikaw, for example, sa Rotary, bago ka magpasok ng member, inaano mo muna yan? Meron kang sponsor, may vetting. Eh di, pero may, na, may nakakalusot pa rin na ulol eh. Masa bagay. Eh yan ang problema that's dyan. Na pero ito, pare, itong mas matindi matindihan oh. yung oh. tungkol dito, yung ginagawa ngayon sa polis. Oo, oh. oh. yan sa polis. Ayan. Ayan To ang hayop ang pang demoralization na ano At saka banatan. Ngayon, yung kaya sinasabi ko, happy days are here again for the syndicates kasi kanya-kanya na yan. Ayan na. Uh, yeah, meantime, para, meantime, yung mga sindikato, oh, ano gagawin na lang nila? Yun, oh, yun, baka, ah, lang eh, oh, oh, magulo sila eh. Sila nag engineer oh. kasi go. Oh, eh, I, won't be surprised I kung sila nag engineer oh. eh. We are in the process process of applying for computer Data seizure warrant. Ngayon lang, ngayon lang na Yan. Malapit na kayo. Mga sindikato, your days are numbered. Inannounce pa. Nag-a-apply na po. Nag-a-apply na ng warrant. Nag-grade kayo. That was about <laughs> a month or so ago. <laughs> hindi pa. Nakalimutan. <laughs> nakalimutan Aray, ikaw talaga pero, eh. Pero, pero, pero hindi nyo nakalimutan na kunin yung papel tungkol kay Harry Roque. Eh. Ah, Oo. Oh, ay, yun. Nakita yon. yun. Nakita nyo. It was lying around in the filing cabinets. hindi. <laughs> eh. eh, obvious naman yun eh. <laughs> obvious <laughs> yun. Lalo namin to ako na pag gano'n na siya. Ayan. Oh. Kaya 9.01 ng umaga, Karambola sa Aliw, Channel 23 at DWIZ 880. Pare na Karambola! <laughs> <laughs> G-W-I-Z. E